Unang pick up natin ngayong araw mga ka-That's Good. Ito, Walmart. I-pick up natin sa Walmart to kasi yung gas natin kulang-kulang kalahati. So kargaan muna natin. Karga muna tayo ng gas dito sa Costco. Yan, bago natin i-pick up to sa Walmart mga ka-That's Good. Dahil madadaanan. Uy, bumaba 159.9 na lang. Kahapon 161.9. Ngayon bumaba na mga ka-That's Good. Okay, dito tayo. Pipila tayo. Sa Costco mga ka-That's Good, ano lang, Mastercard lang ang ina-accept nila. Hindi rin pwede ang cash dito. Walang cash. Tapos buksan na natin yung tangke natin. Yan. Kasi atin yung nozzle. Lagay natin. Pili tayo. Kargahan natin mga kas. Ganda ng panahon na. Bukas, official spring na bukas mga ka-That's Good. Officially, 159.9 na lang ang gas sa Costco. Unleaded, kinakarga ko mga ka-That's Good. Nakargaan na natin, so pupunta na tayo sa Walmart. Ang bilis lang naman ka-That's Good, wala pang 5 minutes nakargahan na bilis lang magkarga ng gas dyan. So na tayo mga ka-That's Good sa Walmart. Kaso doon tayo sa pick up area niya. Yung pick up area doon. Sino kaya nandun ngayon? Naantay natin. Tinatawagan natin yung loob para ilabas nila yung Overpick up, may help you? Tawagan na natin mga ka-That's Good. Antayin na lang natin na ilabas yung grocery. Ganda yun, no? Ganda ng panahon, no? Mga bahay talaga doon. Sa tuktok sila ng bundok. Kamuha. Ayun. Ayun, nasa tuktok siya. Pero yung iba, nandun sila sa dulo nandun sila sa bangin, no? Diba? Ang ganda siguro kasi ng pwesto niya, no? Kita mo yung downtown tsaka yung lake. Ang ganda dyan, no? Layo. Naikarga na mga ka-That's Good. Bale, 4 na paper bag. Yun, may Walmart bag pa ako. De-deliver natin yan sa Coronation Avenue. Okay. Tama pa na. De-drop na natin yung Walmart. May pumasok Fatburger. Yan, kunin natin sa Fatburger. Tapos deliver natin. At the next stop sign, turn right. Linaw na ng paligid. Mamaya susunod yan sisibol na yung mga dahon tsaka bulaklak ng mga halaman. Tapos babalik na yung mga ibon. Maraming ibon mga ka-That's At the Good. stop sign, turn right onto Ethel Street. Fatburger. Punta tayo sa Fatburger. Pick up natin to. Pangalawang job natin ngayong araw. Ngayong shift na to mga ka-That's Good. Second job. In 700 meters, turn left onto Bernard Avenue. Ito tayo mag-pick up ngayon mga ka-That's Good. Pick up na natin mga ka-That's Good. Ito, de-deliver natin to sa Ratland area ito. Ratland area. Mas masarap nang mag-deliver ngayon dahil wala nang snow mga ka-That's. Ang hirap nung may snow. Hindi na makatakbo ng mabilis. Tsaka daming nadidisgrasya nung mga ka-That's Good nung may snow. Turn right onto Ang ganda nung mga ka-That's Good, kulay blue. Porsche. Era S mga ka-That's Good. Ang gustong gusto kong Porsche. Ayan, lupit ganyan yung gusto ko, kulay, pati mugs.
Pati model, ganyan-ganyan. Yan na yun, oh. Wala ka nang papalitan, mga ka-That's Good. Ganyan-ganyan yung gustong-gusto kong ano. Porsche Carrera 4S. Mga ka-That's Good. Pati mag-shell lupit, oh. Diyan na siya, oh. Ang lupit, oh. Lalabasan na yung mga sports car ngayon, eh. Spring na. Tsaka yung mga convertible, tsaka yung mga vintage. Sisilabasan na sila ngayon. Yun, na-deliver na, na-drop off na natin, mga ka-That's Good. So nag-post tayo dahil magsusundo tayo. Susunduin natin si Mrs. Hindi pa niya kinuhaan ng plate number yung kotse niya, kaya hindi pa siya nagdadrive. Pero malamang next week, mga ka-That's Good, pag ano, officially talaga spring na. Kaya kukuhaan na ng plate number yung kotse para makapag-drive na siya. Dito na tayo, mga ka-That's Good. Susundo tayo rito. Dito sa pinagtatrabahuan, sa hotel. Bangko Montreal. Yan yung tambayan ko, yun, Buban Plaza. Yun ang pangatlong order, mga ka-That's Good. Little Caesars Pizza. Little Caesars tayo, mga ka-That's Good, at pick up natin. Tara, dito lang yun sa Gordon Drive. Yung auto, ang ganda ng mga puno na to, eh. Kulay red, mga dahon. Ito, gaganda ng mga dahon nito ng auto. Maganda rin pala sila kapag ano, wala nang dahon tapos may araw na. Ganda rin yun. Dito tayo, mga ka-That's Good, sa Little Caesars. Ayun. Turn left. Tayo mag-pick up ngayon. Ito naman ang Little Caesar. Kuha na natin, mga ka-That's Good. Deliver na natin to. Ito naman, Thank you for charging me. mga kulay yellow naman to ng auto. Ang ganda. Kakahalo yung kulay. May yellow, may red, may orange, may green. Ganda eh. Dito yun, ka-That's Good. Yung mga hilera ng mga condo na to. Turn right onto Richter Street. Dito na Then the tayo. destination is on your right. Ito na yun. Tayo, mag-buzzer tayo kasi aakyat tayo, mga ka-That's Good. 317. Hindi buzzer number yung binigay. Binigay niya yung ano mismo. Yung code niya. Okay lang, hindi ko naman gagamitin yun. Pero delikado yun, eh. Yun ang mga ka-That's Good. Baba tayo. Maganda tong condo na to, eh. Yeah. Naantay tayo ulit ng ano, mga ka-That's Good ng delivery. Ayan. Pumasok, chat time. Yan, pick up natin. Tara, pick up natin sa chat time. Dito lang din, malapit lang yun. Let's go, mga ka-That's Good. Then turn left. Turn left. At the stop sign, turn left onto Richter Street. Then turn right onto Clement Avenue. Ay, sa chat time. Chat time. Hi. Picking up for Henry. Kuha na natin. Deliver natin itong mga ka-That's Good. Lupit ng mga bahay dun. Oh.
nasa taas sila, di ba? Sila naman, kitang-kita nila yung sunset paghapon, mga kadads ko. Ayan. Doon tayo magde-deliver sa likod ng bundok na yan, mga kadads ko. Ganda na rito. May bear daw dito eh. Nakita sila ng bear. Saan na kaya yun? Gigising na kasi yung mga bear na yun dahil tapos na winter. Gutom na sila, mga kadads ko. I-drop na natin, mga kadads ko. Nag-aantay ulit tayo. Ayan. Thank you for charging me. Nakaapat na tayo. Nakaapat na. Ang goal natin ngayong araw, mga kadads ko, pagkatapos ng shift, mamayang gabi, maka 12 tayo na, maka 12 jobs tayo. 12 to 15 jobs, mga kadads good, ang goal natin ngayon. Target nating makuha. So, 4 na. 8 pa. Yan ang i-target natin. Ganda rito. Lalaki ng bahay dun. Mga 1 taon, 2 taon yung tuktok ng bundok na yan, may bahay. Ayun. Alamat to. Kunin natin kasi target natin bilang ng delivery ang target natin ngayon, that's good. So 550. Kunin natin McDonald's. Target kasi natin, mga kadats good, pagkatapos ng buwan maka 200 deliveries tayo or mahigit 200 para tinatarget ko kasi yung top dasher. Kasi ngayon, that's good, hindi tayo top dasher dahil nga umuwi tayo ng Pilipinas nung nakaraang buwan, so nawala yung top dasher ko. Ngayon tinatarget ko ulit para next month, mga kadats good, hindi na ako mahirapan At the light, turn kumuha left ng onto Dilworth schedule. Drive. Hirap kumuha ng schedule pag hindi ka top dasher. Kaya ang target natin, kasi mataas naman ang ratings ko, kadats good, puro line of 9 pataas. Alam mo yun, yung mga acceptance, ganun, rating, pati yung mga review. Ang review natin, that's good, nasa 4.9, mataas, out of 5 yun. Ito yung gustong gusto ko pag In nagdudundas. 1.1 kilometers, at the roundabout, take the third exit onto Valley Road. Yan yung mga apple, mga kadats good. Orchard to mga kadats good. Ito naman, mga cherry naman dito sa kanan. Thank you for charging me. Taniman to ng cherries, mga that's good, tsaka apple. Inaayos na nila yung mga apple nila. Left and right to. Ito ang gustong gusto ko pag nagdadrive ako, yung nakakapasyal ka sa mga countryside ng Kilona. May bahay, yung tuktok na yun. Ganda, no? At the roundabout, take the third exit onto Valley Road. Thank you for charging me. Dito na tayo sa McDonald's pickup. Pare linis na nung Camry niya Ako na yung McDo, mga that's good, sa deliver na natin. Dito lang sa Glenmore. Lagi kong nakakasabayan ng pinipick upan yun si Pari. Ito, ride tayo rito. Kami rin nagkikita-kita mga driver. Kita-kita sa mga restaurant tsaka fast food. In 2.5 kilometers, turn left. Countryside na countryside ang luwag ng kalsada, mga kadats mo. Medyo malikabok lang kunti dahil hindi pa na vacuum yung mga buhangin dito, hindi pa nawalisan. Ang ganda kasi nung bundok, yung view niya nung de-deliveran ko
Tapos ano siya, oh, gilid siya ng bundok. The destination. 810. I-drop na natin mga kadatskud yung McDonald. Nag-aantay ulit tayo. Pero nandito tayo sa Glenmore. Yan. Yan mga kadatskud yung mga nakatira dyan. Mga Arabin. Ito kasi ano to eh, taniman to eh. Farm mga kadatskud dito. Yan, farm yan. Dito may nakatira dyan. Itong spring, tataniman to ng kung mga gulay kadatskud. Tatanim dyan. Ayun naman dyan sa tawid ng kalsada. Ano yan? Mga ubas naman. Vineyards yan. Tatanim dyan. Yun, may pumasok mga kadatskud. Earl's Kitchen. Sa downtown ito mga kadatskud. So i-accept natin. Kitchen mga kadatskud. Tapos de-deliver natin sa West Kelowna. Dun sa bundok. Thank you for charging me. Sa kabila. Naalala ko nung nag-road test ako dito. Ako ni-road test Bernard Avenue. Dito banda rito. Kumukuha pa lang ako ng driver's license ko dito sa BC. Dito ako ni-road test eh. Papunta tayo ng downtown mga kadatskud. Sa Bernard Avenue tayo. Sa dulo ng Bernard Avenue nandun yung Earl's Kitchen. Dito na tayo downtown. Ayun yung Earl's Kitchen. Mga kadatskud. Dami ng tao sa downtown, no? Dami nang namamasyal. Kaya pipick up tayo dyan. Tayo sa Earth's Kitchen. 2 minutes pa daw, so mag-aantay tayo. Load muna tayo. Handa rito, may TV sila eh. Busy yung restaurant. Na late ng 10 minutes, mga that's good yung restaurant. Pero okay lang. Marami kasi yung order. Ganyan, pag marami yung order, siyempre mas matagal lulutuin yung mga pagkain. Mga kadatskud, tara, deliver na natin. Pil tayo ng lake, mga kadatskud. Pupunta tayo sa kabila, sa West Kelowna. Yun. Kiyat tayo dun sa bundok, mga kadatskud. Ganda ng mga pine tree na naman. Ganda rin dito sa west eh. Lalo yung pakyat na sa bundok. Dadaanan pag nagde-deliver ka rito. Parang ikaw lang yung tumatakbo sa kalsada. Wala rin katao-taong paligid. Tapos biglang may tumatawid na deer. Mga ganun. Ayan. Paakyat pa rin tayo mga kadatskud. Doon tayo sa tuktok pupunta. Tulad yan, oh. Oh, may squirrel. Ito na yung tuk-tuk, pinaka-tuk-tuk niya. At the stop sign, turn right onto Westlake Road. Kaso nandun na tayo sa kabila ng bundok mga kadatskud. Dito na tayo sa kabila. Ito yung mga ang hirap deliveran nung winter eh. Oh. Natawa ako, nadulas ako eh. Hindi ko maapit yung sapatos ko. Dito naman ang pine trees, parang kagubatan naman. Turn left onto Griffith Place. Then the destination is on your right. Kaganda ng mga pine tree ng lalaki.
drop na natin mga that's good. Gaantay ulit tayo. Kaso wala tayo sa area. Sa labas tayo ng area. Balik tayo sa Kelowna. Taas natin. Sa tuktok tayo. Yun yung lake. Kitang kita yung lake. Yun yung tulay. Ang ganda ng mga pwesto ng bahay dito. Kita mo yung lake. Tapos sa taas naman mga pine tree. Ganda. Pababa naman tayo ngayon. Tatarik na pababa. Yung mga yan nung winter, tatarik nila at yatin yan. Bear Creek. Ganda ng view. Kitang kita yung lake, oh. Dito pa rin tayo sa West Kelowna. That's good. Bear Creek. May pumasok ka, that's good. Leopold's Tavern. Stay in the left lane. Kunin natin sa Leopold's. Dito na tayo nagparking tapos lakarin na lang natin. Dito lang naman malapit mga ka-that's good. Dito sa downtown Leopold's. Nakita ko ayun o, Leopold's Tavern. Dito ka, that's good. Nangangamoy ano na naman. Nangangamoy marijuana na naman. Cannabis. Uso rito eh. Huwag tayo sa oras dun sa Leopold's 20 minutes tayong nag-antay sa loob. May nagpapalibre pa ng beer. Pumasok siya sa loob mga ka-that's good. Walang pang beer. Papalibre siya. Wala akong dalang wala akong dalang coins. Tap na natin mga ka-that's good dito sa ospital. Dito sa ospital pala yun. Yung kinuha natin sa Leopold's. So dito na tayo sa Lakeshore. Doon na tayo sa tambayan natin pupunta. Doon na tayo mag-abang ng sunod na de-deliver natin mga ka-that's good. Kaya nag-aantay na siya. Nakailan na? 6 na? 6 o 7? Hindi ko na alam. Punta tayo sa Lower Mission. Alas 6 na ng gabi mga ka-that's good. Taas pa ng araw. Masok ulit mga ka-that's good. Pizza Hut. Kunin natin. Pag in-accept natin yan, tapos pick up na natin. Tara. Dawa ka-that's good. May pumasok pang isa. So kunin na rin natin. Dalawa ka agad din. Natin sa Pizza Hut. Mga tao nasa mga beach na. Richter Street. Doon tayo sa dulo. Doon yung Pizza Hut. May tumatawid. Ngayon lang mga ka-that's good, kailangan na ngayon mag-ingat-ingat na sa mga pedestrian dahil ang dami ng pedestrian ngayon. Lalo yung mga bata, yung mga nagbabike, tsaka yung mga nag-i-scooter na mga bata maliliit. Kailangan mag-iingat. Parking na tayo dito sa parking lot mga ka-that's good para safety. Lakarin na lang natin. Pizza Hut, yan tayo mga ka-that's good.
Hi. Picking up for Jackson and Diana. First one's 36 more, maybe 3 minutes. Okay. Thank you. Tara, deliver na natin mga kadatskud. Dalawa to. Galing sa Pizza Hut. Itong isa una, Turn right. lapit lang. 300 meters lang, kadatskud. Mula doon sa Pizza Hut. Ito lang. Kaso aakyat tayo sa loob. You've entered the parking lot for your destination. Ito tayo. Pasok tayo sa taas ito mga kadaskut. Second floor. Parang mga lumang elevator na rin. Mga pinto. Tulungan na rin. Dito tayo. Naibigay na natin sa kanya. Deliver naman natin itong isa pa. Yun o. Double order. Maganda pag mga double order. Kasi dalawa ka agad. Kasi nag-aabol tayo ng bilang ng delivery. Pag top dasher ka, minsan tatlo pa yung orders na ibibigay sa'yo. Ang galing eh. Ma-exercise ka rin dito ha. Ito ang exercise mo. Nakapaglakad-lakad ka rin dito eh. Pagpaakyat ka yung mga unit. Tara, deliver natin itong isa. Malapit lang din to, mga 800 meters lang mula rito. Magkalapit lang. Maganda pag mga ganyang deliver, malalapit tapos double order. Makukuha natin yung quota natin. Turn right onto Richter Street. Then turn left onto Pero KL kung Road. halimbawa matagal pa yung matapos yung shift tapos nakuha na natin yung quota na deliver, yung goal natin, tuloy-tuloy lang natin para mas maganda na yung sumobra, di ba? Kaysa yung umulang. At the light, turn left onto KL. Pagka-drop off natin ng pangalawa, may pumasok ulit. McDo naman to. Yan, malapit lang din i-deliveran nito. Dito lang yan sa Shell. McDo. Ganun yung parking nila. Tara, deliver na natin itong McDo. Busy rin yung McDo. Sarado daw kasi yung isang McDo eh. Sila sumalo ng mga take out tsaka delivery nung kabila. Malapit lang to, mga that's good. 800 meters mula dyan sa McDonald's. Turn right. Dyan tayo. Ang apartment na yan. So aakyat tayo ulit sa taas. You've entered the parking lot for your destination. Tayo sa 15 minutes. Ayan o. 15 minutes lang. Ayan lang. Iwan lang sa pintuan. Tapos baba na tayo. Itong exercise mo pag
i-deliver ka. Packet baba ka sa mga apartment sa mga condo. Tsaka maganda rin. Nakikita mo kung ano yung mga magagandang condo tsaka apartment, di ba? Para kung ikaw na yung bibili ng condo mo, may apartment, alam mo na kung saan ang maganda. Tsaka makikita mo rin kung saan yung mga magagandang lugar, pwesto ng bahay, ganun na magaganda. Yung maganda ang view, yung mga ganun. Kikita mo rin eh. Para kung, malay mo, di ba? Balang araw, bibili ka ng bahay. O di alam mo na kung saan yung magandang pwesto ng bahay na bibilhin mo. Kung by the lake ba, or doon sa taas ng bundok. Di ba? O doon sa gubat eh. Kikita mo lahat yung parte ng Kilona eh. Nag-aantay ulit tayo. That's good. May deliver na natin yun. Kaso mainit yung panahon. Papawisan ako. Kailangan i-18 natin yung aircon. Kasi 10 degrees Celsius na yung temperature sa labas. Yun, may pumasok mga ka-That's Good. Pizza Hut ulit. Kaya kunin natin. Tapos pick up natin sa Pizza Hut. Parking ulit tayo sa Pizza Hut ulit. Pizza Hut. Lakad ulit tayo. That's good. Ganda nung X4 na to, no? BMW. Parang malaking kotse. Para siyang malaking sedan. T1. Tagal na akong di nag-ramen dyan. Sarap ng ramen dyan. Ayan ang Pizza Hut. Hi. For Taylor? Thank you. Kuha na natin, deliver natin to Bedford Lane sa East Kilona to mga ka-That's Good. Sa East Kilona tayo. Bihira na akong makakuha At ng the light, turn right onto Lanfranco Road. ng East Then turn Kilona. right onto Casorso Road. Nung summer, madalas ako sa East Kilona eh. Ganda nung mga orchard dun, lalo nung mahinog na yung mga apple saka yung mga cherry. Ganda dun. Pagka-deliver nito ay break time muna mga ka-That's Good dahil 6:48 na ng gabi. At Pagka-deliver, the next break stop time sign, muna. turn left. Tapos order ako ng pizza. Nakakabutom yung amoy ng mga pizza. Gusto ko rin kumain. Puro pizza. Kaso doon tayo mga ka-That's Good sa Kettle At the stop Valley. sign, turn left onto Casorso Road. May masarap na pizza doon sa Kettle Valley mga ka-That's Good. Yung papitos. Naku, sarap po. The best din yung pizza nila mga ka-That's Good. In 1 kilometer, at the roundabout, take the first exit. Doon ako order ng pizza sa online na, tapos ipipick up ko na lang doon sa store nila. Papitos, Kettle Valley, Kilona. Doon sa tuktok ng bundok din yun. Sa taas ng bundok yung store nila. That's good. Malayo sa Kabihasnan. Pero dinadayo yun. Walang daon yung mga halaman. Padilim na rin mga ka-That's Good. Ganda rito. Papunta tayo dun sa mga, kumbaga sa Pilipinas, yung mga baryo-baryo ng Kilona to. Pupuntaan natin. Wala pang dahon yung mga grapes.
ganda niyan pag nagkadahon na yung mga yan. Ito naman mga apple. Wala pang dahon din. Ayan o, mga cherry lahat yan. Yan yung masarap na cherry, yung kulay yellow. Mata. Laki ng mga bahay. Ang laki ng ginagawang bahay, pero puro ano lang yan, kaya that's good. Puro plywood yan. Puro kahoy, walang ano yan. Walang hollow block yan. Pero laki. Turn left. Then a right. That's sabi niya sa instruction, first is small house. Ayan yung small house sa kanila eh. Oh. Ang laki. Yung small house dito malaki. Pagkasama basement, may gate pa sila. Bagal. Aabutan ka nung pagong nahabol sa'yo. Yan naman. Yan ang big house na siguro. Yan. Ito kasi ano to mga kabayo to Pag sa summer may mga kabayo yan. Yan ang big house na siguro. Laki laking bahay ginagawa. Pero puro puro kahoy, plywood. Yung mga trussing yan sa bubong, yung mga truss niya, yung mga 1x4 1 inch by 4 inches. Tapos pinagdikit-dikit nila para makabuo ng parang makabuo ng 6x6 gano'n. Ayan, nakapost na tayo. Uwi muna tayo saglit para order na pala ako ng pizza muna. That's good. Hanap ako ng maparkingan niya. Makapag-order ako ng pizza. Ayun, naka-order na. Mga that's good. Tumabi lang ako kanina. Hanggang 7:30 lang sila Plus 7 na. Tama-tama mga that's good. Magaganda rin ang mga bahay dito sa East Kelowna. Kaso wala ka ng view ng lake. Hindi mo nakikita yung lake. Bale, ang nakikita mo rito mga farm. Mga orchard, ganun. Mga vineyards. Tapos may yung mga rancho ng kabayo. Ganun. Nandito rin yung mga poultry. Nakakita ako ng poultry. Tsaka mga kambing. Ito ka, that's good. Mga nag-aalaga ng manok. Papunta na tayo sa Papitos. Sa Kettle Valley mga ka, that's good. Yung bundok, talagang may ice pa rin yung tuktok niyo. Mga ka, that's good. Gutom na ako ng pizza. Masarap pa naman yung mga that's good pag may kasama siyang malamig na Coke o kaya Pepsi. Sarap na. Ganda rin dito sa Kettle Valley. Sikat tong Kettle Valley pag mga Halloween gano'n. Daming events dito Dito mga that's good, parte ng ng Upper Mission. That's good. Yan. Rin ang isang magandang pwesto ng mga bahay mga ka-that's good dito sa Kettle Valley. Ganda rin kasi kita yung lake dito, tsaka fresh na fresh dito ang paligid dahil maraming pine tree. Tsaka maraming deer dito mga ka-that's good na pag-alagala. Ang view ng lake ang ganda rito. Malalaki rin ang bahay dito. Delivery ng papito. Ito tayo mga laskin. Dito sa
Kettle Valley. Ayan o yung Papitos. Dito yan mga ka-That's Good. Yan. Yung Papitos na yan. Yan. Ayan. Sarap yan. Ayan o. Papitos Pizza. Dami ginagawang apartment dito. Ano to? Mga townhouse. Sorry. Ayun, nakuha ko na mga ka-That's Good. Sarap nito, mainit pa. Siyempre ilalagay ko dun sa pizza bag para hanggang bahay mainit. Ganda ng bahay na, no? Parang simbahan yung design niya. Break time muna mga ka-That's Good. Ayan, naka-post yan. Pag magbe-break ka dito sa DoorDash, i-post mo lang siya. Tapos ready ka na mag-break. Yan, padilim na rin.